Ano yung paborito mong kulay mo? Rainbow. Rainbow? Bakit rainbow? Makulay ang buhay. Mm. Hi guys! Welcome back to Priscilla's Vlog. So, today guys ay magmumukbang kami ng peanuts. Kakainin na natin itong lahat. Joke lang. Nilagang mani. Mm. Binili ko to kahapon, tapos ngayon ko lang niluto. Oh, magkatin si Buddy. Gusto daw ni sumali. Saan siya? Hingi daw siya. Come on. Ay! Walang laman pa yan. No. Wait lang. Okay, enough na. Nahilig siya sa peanut guys. Oh, hindi pa daw siya. Naku, may kaagaw na ako. Ma'am, may tanong po ako sa inyo. Ano Okay. ang... Huwag ka magulit. Habang nagmumukbang kami, mag-twist kami, may kunting twist kami. Sige, tanong mo na. Anong itanong mo? O, sige. Ano ang favorite mong movie? Favorite kong movie? Yeah. Siguro ang favorite kong movie, Spider-Man. Wow. Yo. Anong paborito mong Spider-Man movie? Yung pinanood natin? Si Huli. Tom Holland? Oo, si Tom Holland. Guwapo ni Tom Holland. Ano ba yan? Gano'n na. Okay, ako naman magtanong sa'yo. Anong favorite mong movie character? Movie character? Oo. Para sa akin... Huwag mo kainin yung balat. Captain America. Big muscles. Hindi. Ay, hindi pa tayo para sa tayo. Oh my God. Ulit tayo. Hindi na, wag na. Ito na lang. Buksan natin, tapos pakita natin. Ay, hindi yung cute. Tiyo. Ay, bumaman. Hindi oh. Ayan. Ay, nabula ako. Ulit. Talaga naman siya. Hindi magpapatalo eh. Gusto rin niya oh. Sali din daw siya kain. Umusog na yung lamisa natin. Okay. Ang question ko naman. What if wala si Buddy? Siguro pag wala siguro si Buddy sa buhay natin, malungkot or masaya. Kaya? Kasi minsan nakaka-stress mag-alaga ng aso. Yeah. Lalo na pag iyakin, pag iniwan mo sa bahay, umiiyak. Pero ano siya, energetic, masayahin. Yeah. Tsaka matalino siya. Nanay niya matalino. Tatay niya matalino. Athletic tatay niya. Oo. Huwag kang magalaw. Ayan na, tama na yan ha. Last na lang yan kain. Enough na, tama na yan. Tikim lang, tikim. Baka magka-allergy ka.
Itong cute gini, tingin ko. Oh, wala ang talaga. Ano? Tingnan mo. Tingnan mo, tingnan ka doon. Oh, isa pa. Eh? Ayan. Di. Ano ba ang takaw dito? Medyo sa nuts, guys. Ito na yung mga tinapay. Ay, katsin mo. Ano ka rin ang pangalan sa... Ang dito mo. Character. Oh, ano nga favorite movie character mo? Captain America. Captain America. Bakit Captain America? Hindi, Captain natin. Bakit? Pinoprotekta ni Captain America yung mga tao na Napi? naapi o pwedeng mga taong nagnanakaw sa mga bangko. Ganun. Ayan. Okay, sunod. Oh, ayan. Tama na ha. Baka na di. Tama na. Come here. Come here. Come. No, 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 no. Sunod. Sino Ah. matakaw? Sinong matakaw sa aming dalawa? Ako o si Mariel? Comment down below, guys. Ito matakaw. Ito matakaw. Sunod. Anong pinakamasayang moment na naranasan mo? Marami pero hindi ko masabi. Marami na ako. Okay, sunod. Next question. Okay. Would you rather naman tayo, guys. Okay. Would you rather go to Batangas or would you rather go to Korea? Langgas na lang muna ako. Kasi Korea, depende sa nila, sa rules nila doon, lalo na pandemic, hindi mo alam requirements. Okay. Ikaw naman, would you rather ka naman? Would you rather? Would you rather? Saan mo gustong pumunta? Saan mo gustong pumunta? Hindi. Okay, ako wala yung would you rather. Would you rather have parrot or would you rather have buddy? Yeah. Which Ako? do you choose? Ako? Oo. Me? Yay. Buddy. Why wouldn't you choose parrot? So that means you don't like parrot? You like buddy? Gusto ko si Parrot kaso wala na siya eh. Patay na siya eh. Namatay na yung namin pusa. Nawala na yung namin. Cinnamon. Cinnamon siya, di ba? Ano yung anak ko namin pusa. Ikaw naman. Wala na akong natin. Bulok na yun dito. Nakikita mo siya, pero hindi siya gumagalaw. May sulat siya, pero hindi masyadong kita. Ano yun? Ilaw. Okay, Ilaw. ito naisip ko na. Meron siyang mata, pero hindi siya nakakakita.
meron siyang, ay naman eh. Okay, naninig na pala yung dati, di ba? Mm. Mag-English tayo. English pa tayo. Tama? Huwag na. Punta ako ni Buddy. O, last na lang yan ah. Last peanut na yan. Enough na. Kaya. Kaya. 10 peso. Lamig ka ito. Lamig ka yung mani. Wala nang magulo. Wala nang magulo sa buhay ko. Ano yung paborito mong kulay mo? Rainbow. Rainbow? Bakit rainbow? Makulay ang buhay. Paboritong prutas? Ah, manggang hilaw. Maasim. Maasim ang mukha. Favorite flower? Rose. Rose. Why rose? Kasi maganda mamulaklak. Maganda ng bulaklak. Come on. Ito ang favorite mo. Baka sa akin, sakura. Bakit sakura? Kasi paborito ko pink. Japan. Nalalaglag siya kapag spring or fall. Ah. Maganda yun kapag picture ka nalalaglag yung mga sakura. Ang sarap ng mani. Thank you guys for watching. See you guys next time. Please like, comment down below, and subscribe. Bye-bye. See you, bye. Bye-bye. Sige, ano lang siya, bye-bye. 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 Okay na. Click mo na. Tapos na yun.